Magandang araw po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. Narito po tayo sa ating pong segment, tanong at sagot sa Biblia. At ang ating pong bibigyang linaw ngayon nakatanungan ay ang mga anghel ba ang kausap ng Diyos sa kanyang paglalang? Let me repeat, brethren in Christ. Ang mga anghel ba ang kausap ng Diyos sa kanyang paglalang? Ito ay ayong kay Brother Mariano Nones, brethren in Christ dahil uh, marami po ang sabi natin misled, marami po ang misguided at marami po ang confused kung sino ba talaga ang kausap ng Diyos nung lalangin niya po mga kapatid ang tao. At ito po ang ating mababasa sa Genesis 1:26 Tagalog ang Biblia at sinabi ng Diyos, "Lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop at sa buong lupa at sa bawat umuusad na nagsisiusad usad sa ibabaw ng lupa so dito mga kapatid ay ang wika ng marami ay anghel raw po ang kausap ng ating uh, uh, diyos mga kapatid at uh, kanila po itong patutunayan sa scriptures at ang sasabihin nila basahin po natin sa Job 38:4 hanggang 7. Ito po ang wika sa Tagalog ang Biblia. Saan ka nan doon nang ilagay ko ang mga patibayan ng lupa? Ipahayag mo kung mayroong kang unawa. Sinong naglagay ng mga sukat niyaon kung iyong nalalaman o sinong nagunat ng panukat diyan sa ano nalagay ang kaniyang mga patibayan patibayan o sinong naglagay ng batong panulok niyaon ng magsiawit na magkakasama ang mga bituing bituing pang-umaga at ang lahat ng mga anak ng Diyos ay naghihiyawan sa kagalakan let me repeat brethren in Christ ng magsiawit na magkakasama ang mga bituing pang umaga at ang lahat ng mga anak ng Diyos ay naghihiyawan sa kagalakan. So dito nga naman mga kapatid ay ang tinutukoy na mga bituin na pang-umaga at saka uh, uh, mga anak ng Diyos refers po ito sa angels. At kapag kaating pong binasa nga naman ang Book of Job 38.47, it seems na doon sa pag ng Lord, naroon na po ang mga anghel. Mga kapatid, pansinin po natin na naroon na po ang mga anghel created na po ang mga anghel at ang sabi po doon mga kapatid hindi po nilalang ng Diyos ang earth kundi naglagay na lang siya ng mga patibayan mga kapatid naglagay ng panukat so on and so forth brethren in Christ ngayon dagdag pa ho sa argumentong ito na marahil anghel ang kausap po ng Diyos nang uh, siya po ay maglalang mga kapatid dahil ito ang wika uh, sa Job 16 6-7, Tagalog ang Biblia. Isang araw nga ng ang mga anak ng Diyos which refers sa mga anghel ay nagsiparoon na magsiharap sa Panginoon na si Satanas ay naparoon din naman nakasama nila at sinabi ng Panginoon kay Satanas sa ka ng galing nang magkagayo'y sumagot si Satanas sa Panginoon at nagsabi sa pagpaparuot parito sa lupa at sa pagmamanhik manaog doon. So here, brethren in Christ, ang wika nila ay malamang na ang kausap ng Diyos ay ang anghel or si Lucifer bago raw po ito mag kasi kinagawian, kinaugalian ng mga anghel, mga kapatid, ang man, magmanhik, manaog ang wika po dito sa Job. Ngayon, mga kapatid, tandaan po natin na we are talking about uh, creation ng ating Panginoon. Kung ating pong mapapansin, mga kapatid, the angels are, uh, were already there sa book of Job. Pero mga kapatid, para hindi po tayo ma-confused, -ma Basahin po muna natin ang Genesis 1:1, Tagalog ang Biblia. Nang pasimula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang tanong na maganda dito mga kapatid, kailan nilalang ng Diyos ang mga anghel? Brethren in Christ para po sa ating kaunawaan at para po sa ating ka kaalaman when God created the heavens kasama pong create ang mga spiritual beings or yung mga angelic beings, brethren in Christ, when God created the heavens at kasabay po create ang heavens at saka yung earth. So ngayon, doon po sa binabanggit po natin na talata sa Job, na andun na ang mga anghel. So meaning to say, brethren in Christ, created na po ang heavens at created na po yung earth. Dahil magkasabay pong create ang heavens at saka yung earth. At yung heavens, kasama nga po doon ang mga angelic beings brethren in Christ. Now, kung naroon na po ang mga anghel na nag-aawitan, mga kapatid, uh, ito po ang nire-refer sa job na mga anak ng Diyos at saka mga uh, bituing pang-umaga, mga kapatid, ay uh, ibig sabihin, created na po ang heavens at created na po ang earth. Kasi, again, Magkasabay po na nilalang ang earth at saka yung heavens. Basahin po natin mga kapatid sa uh, amplified version sa Genesis 1:1. In the beginning God prepared, formed, fashioned and created the heavens. Under earth. Take note, brethren in Christ, when God created the heavens, kasama na po ang mga angelic beings po dyan, and the earth, magkasabay po, create ng Lord ang heavens at saka yung earth. E ngayon mga kapatid, wala naman pong sinabi sa Job na nilalang ang earth or nilalang ang ang, ang uh, heavens. Kundi ang pagsabi po doon, sino ang naglagay ng patibayan? Yan mga kapatid. At sino naglagay ng panuka So kung atin pong i-imagine, the earth was already created. Uh, ano po itong sinasabi ni Job? Ah, uh, wag po nating kaliligtaan mga kapatid na ang uh, mayroong tinatawag na perfect earth at sa reconstructed earth, let us look the chart. Dito po mga kapatid ay sa Genesis 1:1, -1, yan po yung tinatawag natin na perfect earth at dahil mga kapatid kasabay na create ang heaven sa earth at saka mga angelic beings Uh, nagkaroon po dyan ng rebellion, yun na nga po si Lucifer, Brethren in Christ, at nagkaroon po ng destruction. So, uh, ang naging resulta sa Genesis 1 to I destroyed earth, kaya sinabi doon na formless and void. And then what happened, brethren, in Christ, then the Lord reconstructed the earth sa Genesis 1.3. Ito na po, mga kapatid, dito na po yung sinasabi sa Job uh, chapter 38 brethren in Christ and then after the reconstructed earth mga kapatid time will come hindi pa ho, darating pa lang mga kapatid itong earth ay susunugin po ito ayon sa uh, 2 Peter 310 and then pag nasunog na po o na burn na po ang earth na ito then God will create the new heaven and new earth sa Revelation 211 hanggang 2 ngayon, wag po tayong makukonfuse brethren in Christ kasi uh, mayroon pong tinatawag na perfect earth at mayroon pong reconstructed earth. Uulitin lamang po natin sa Genesis 1.1, ito po ay perfect earth at kasabay create sa perfect earth ang perfect heaven at naandun na po yung mga angelic beings. At dahil nga po nag-fall si Lucifer, nagkaroon ng rebellion, So, pagdating po sa verse 2, naging void at formless ang earth, nireconstruct ito ngayon ng Panginoon. At dito sa reconstruction, dito po pumatok, mga kapatid, or dito umakma ang Job na ating binasa. Uh, look at the chart, brethren in Christ, iba po yung perfect earth sa reconstructed earth. Bakit nagkaroon ng reconstructed earth? Kasi na-destroyed na yung earth, brethren in Christ, dahil nga po sa rebellion ni Satanas. Ngayon, uh ba, yung ating pong sinasabi mga kapatid na Hub ay dito po ito uh, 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 sa uh, tatapat sa reconstructed earth when god reconstruct the earth the destroyed earth brethren in Christ. Basahin natin muli ang uh, Job 38:4 hanggang 7 sa angka nandoon nang ilagay ko ang patibayan ng lupa ipahayag mo kung mayroong kang unawa sinong naglagay ng mga sukat ni Yaon kung iyong nalalaman o sinong nagunat ng panukat diyan. Sa anong uh, sa ano nalagay ang kanyang mga patibayan o sinong naglagay ng batong panulok ni Yaon ng magsiawit na magkakasama ang mga bituin pang umaga at ang lahat ng mga anak ng Diyos ay naghihiyawan sa kagalakan na itong bituin pang umaga nga po at saka yung mga anak ng Diyos refer po ito sa mga anghel, mga kapatid. Kaya kung inyo pong mapapansin ang talata, the earth uh, has been already there. Kumbaga nire-reconstruct lang po ito ng Dios dahil mga kapatid ya, nilagyan niya ng panulukan, patibayan, sinukat, so on and so forth. So the earth is already there kasi naandun na po ang mga anghel. Kaya wag po tayo makukonfuse brethren in Christ. Ang atin po kasing pinag-uusapan ay yung perfect earth, hindi po yung reconstructed earth. Kasi uh, as we look sa ating pong uh, diagram, because of the rebellion mga kapatid ni Lucifer, nagkaroon po ng destruction. Kaya na-destroy. Kaya yung pagdating sa Genesis 1-2, nga po, formless and void ang earth. Kaya ni-reconstruct ito ng Lord sa Genesis 1:3 At itong Genesis 1-3, ito po ang kaakibat o kaakma na talata sa Job na ating binasa, mga kapatid, sa Job 38, 4 and 7 because uh, the angels were there already. At para malaman po natin, uh knowing God created the heavens, a uh, perfect heavens, created niya po ang mga angelic beings and kasabay po na create sa uh, ng Diyos ang perfect uh, heavens, yung perfect earth, brethren. Kaya wag tayong makukonfuse po, mga kapatid ha. Uh, kailangan uh, we know how to divide uh, the events in the Bible or sequence of events in the Bible. Now that we have proven already, na ang Job 38 na ating binasa mga kapatid 30 uh, Job 38:4 hanggang 7 ito po ay umaakma sa reconstructed earth e eh, ang ating pinag-uusapan po ay perfect earth ngayon when God created the perfect earth brethren in Christ ay sino ang kausap kasi doon sa reconstructed earth na andon na po yung mga anghel so na andon po talaga na ang mga anghel naghihiyawan Uh, mga kapatid, or nagagalak sa pagre ng Lord sa earth. Uh, ang ating pinag-uusapan po kasi, yung perfect earth, sino nga po ang kausap ng Diyos nung i-create ang perfect earth? Wala pa ho ang heavens, wala pa ho ang earth, so ibig sabihin, wala pa ho ang mga angelic beings. Ngayon, mga kapatid, uh, ito po ang maliwanag. Sino ba? ang kausap ng Diyos ang anak ba o ang mga anghel automatic brethren in Christ ay uh, hindi po mga kapatid mga anghel uh, ang kausap ng Diyos bakit po basahin natin uli sa Genesis 1:26 uh, Tagalog ang Biblia at sinabi ng Diyos lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid at sa mga hayop at sa buong lupa at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. Kasi mga kapatid, if we will accept ng reasoning na ang kausap ng Diyos ay mga anghel, uh, para bang uh, sabihin natin mga kapatid ay co-creator ang mga anghel? Or kung hindi, e eh, bakit uh, kinonsulta ng Diyos ang mga anghel? Kung uh, lalabas ba na ang Diyos ay uh, hindi po siya for knowledge or hindi po ba siya full of wisdom na kailangan niya ikonsulta sa mga anghel? Of course not, brethren in Christ. Now, ang sagot lang po niyang, kung binasa po natin ang Genesis 1.26, basahin po natin ang Genesis 1.27. Ito ang wika sa Tagalog, ang Biblia. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Take note the word, Uh, Dios in uh, English ay God. Alam nyo po mga kapatid kung bakit marami po ang confuse, marami po ang namimislead or namimisguide sa salita ng Diyos because they do not go back to the original word. Because the Old Testament was written in Hebrew word, kaya let us go back to the original word kasi wala pong sapat na i-translate ang Tagalog or English word sa mga Hebrew words brethren in Christ. Now, Let us look the word God. Uh, the word God in Hebrew word ay Elohim, meaning plural, gods, in the ordinary sense, but specifically used in the plural, thus especially with the article of the supreme God, and it translated God or gods, goddess or godly, brethren in Christ. Kasi kapag uh, ang God in singular form ay L lang po sa Hebrew. Pero kapag ka ang God in plural form ay Elohim, brethren in Christ. Kaya ang ginamit po dito ay hindi El, hindi po singular. Kundi ang ginamit po ay Elohim, manapay, ito po ay plural. Kaya meaning to say brethren in Christ, hindi po nag-iisa ang Ama when He created a human being, brethren in Christ, particular kay Adam at saka kay Eve. Kaya dito pinapatunayan ng talata na ang kausap ng Diyos Ama ay ang kanyang anak, mga kapatid, walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Dahil alam nyo po sa mga nagtuturo na ang kausap dito ng Diyos ay ang mga anghel, ay gagamit po sila ng mga philosophical uh, reasonings brethren in Christ tulad, tulad daw lang po yan ng jeep na naflatan brethren in Christ ang sasabihin daw po ng driver uh, uh, atin pong palitan ang gulong pero ang totoo mga kapatid ang magpapalit daw lang ng gulong ay yung driver so look at the picture fixing jeepney Uh, flat tire. Kaya makikita po natin, these uh, philosophical uh, reasonings is not acceptable and is not valid, brethren in Christ. Dahil uh, bagamat para bang sabihin natin parang oo nga tama, pero mga kapatid, mali. Bakit? Kasi even do sinabi ng driver sa mga pasahero niya na palitan natin ng gulong, yung na na gulong, at sa realidad, hindi naman talaga kasamang magpapalit ng gulong ang mga pasahero kundi ang driver lang para bang seems parang tama. But again, brethren in Christ, ito po ay hindi po accepted na reasoning. Bakit po? Kasi iba po ang creation ng ating Panginoon, mga kapatid. Kaya Uh, para bang it seems right, pero totally wrong, brethren in Christ. Kaya marami po tayong uh, marami pong taong naliligaw o through this uh, philosophical reasoning, brethren in Christ. Now, let us go back. Sino ba talaga ang kasama ng Ama? Sino ba talaga ang kausap ng Ama? Mga kapatid, ito po ay mababasa po natin sa Proverbs 8:22 uh, hanggang 31 tagalog ang Biblia. Inari ako ng Panginoon sa pasimula ng kanyang lakad. Bago pinasimulan ang kanyang mga gawa ng una, ako'y nalagay mula nung araw, mula nung walang pasimula, bago nalikha ang lupa. Ako'y nailabas ng wala pang kalaliman, nang wala, pa ang, uh, wala pang mga bukal na sagana ng tubig bago ang mga bundok ay nalagay, bago ang mga burol ay ako'y nailabas, samantalang hindi pa niya nililikha ang lupa ni ang mga parang man, ni ang pasimula man ng alabok ng sanglibutan, ng kaniyang whisper sa Diyos Ama, itatag ang langit na andun na ako. Which refer, mamaya atin pong ipapaliwanag kung sino itong naandun na ako nung siya'y maglagay ng balantok na, sa balat ng kalaliman. Let me repeat, nang kanyang itatag ang langit, nandoon nandun ako nang siya'y maglagay ng balantok sa balat ng kalaliman. Let us continue, continue reading ng kanyang pagtibayin ang langit sa itaas nang maging matibay ang mga bukal ng kalaliman nang bigyan niya ang dagat ng kanyang hangganan upang huwag sa langsangin ng tubig ang kanyang utos nang kanyang iayos ang mga patibayan ng lupa nasa siping nga niya ako sino itong nasa siping ng Diyos na ako Nagaya ng matalinong manggagawa at ako ang kaniyang ligaya sa araw-araw. Kaya itiknot mo yung ako at kaniyang. Mayroon pong first person, mayroon pong second person. Let me repeat. Nasa sipi nga niya ako, nagaya ng matalinong manggagawa at ako ang kaniyang ligaya sa araw-araw na nagagalak na lagi sa harap niya na nagagalak sa kanyang tinatahan ng lupa at ang aking kaaliwan ay sa mga anak ng mga tao. So here, brethren in Christ, it speaks about the wisdom of God na nandoon -na, na bago pa pasimulan ang paglalang ng Diyos na nasa siping na ng Diyos nang pasimulan niya ang kaniyang paglalang mga kapatid. Ngayon, let us uh, continue para po tayo ay patuloy na uh, matuto sa salita po ng Diyos. So ang tanong ay sino ba ang karunungan ng Diyos? Let me repeat. Sino ba ang karunungan ng Diyos na tinutukoy po dito sa Proverbs na nanaandun na uh, bago pasimulan simulan ang sanglibutan at nasa siping na ng Diyos ng lalangin ang sanlibutan, mga kapatid. Ito po ay isang hiwaga na ipinaliwanag po ni Apostle Paul. Pasahin po natin sa 1 Corinthians 2.7 Tagalog ang Biblia, kundi sinasalita namin ang karunungan ng Diyos sa hiwaga. Yaong karunungan na itinalaga ng Diyos bago nilalang ang sanglibutan sa ikalulubalhati natin. So in other word brethren in Christ, itong karunungan ng Diyos ay itinalaga na ito bago nila lang ang sanglibutan at umaakma ito, umuugma ito sa sinasabi ng Proverbs na bago lalangin ang sanglibutan, naandun na siya bago pasimulan ang paglalang ng Diyos ay nasa siping na siya. So ito po mga kapatid ay karunungan ng Diyos na ang wika ni Apostle Paul ito po ay isang hiwaga na uh, itong hiwagang ito ay karunungan ng Diyos na itinalaga bago nila lang ang sanglibutan. Ngayon, dahil ipinapaliwanag nga po ni Apostle Paul ang tungkol sa karunungan na ito na itinalaga bago sa uh, likain ang sanglibutan, mga kapatid, sino ito ang wika ni Apostle Paul na karunungan ng Diyos? Basahin po natin sa 1 Corinthians 1.24, Tagalog ang Biblia, Ngunit sa kanila na mga tinawag maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Let me repeat and emphasize, brethren, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan nang So, maliwanag na si Kristo po pala ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos na siyang nasa siping ng Diyos bago pasimulan ang paglalang at naandun na, na bago likain ang sanlibutan, mga kapatid. So, uh, maliwanag na ang kausap ng Diyos, ang kasama ng Diyos, ay ang karunungan, walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Pinatunayan ba ito ni Apostle Paul na, Uh, creator si Jesus Christ. Mababasa po natin ito sa Colossians 1.16-17, Tagalog ang Biblia. Ako na lang po ang naglagay ng emphasis, brethren in Christ. Sapagkat sa kaniya, which refer kay Kristo, nila lang ang lahat ng baga, mga bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamunuan, o mga kapangyarihan. Lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamamagitan niya, which refer ni Kristo, at ukol sa kaniya, which refer kay Kristo, at siya'y una sa lahat ng mga bagay, at ang lahat ng mga bagay ay nangabubuhay dahil sa kanya, which refer kay Kristo, mga kapatid. So, everything was created Uh, uh, through our Lord Jesus Christ by our Lord Jesus Christ and for our Lord Jesus Christ and everything exists at ang ang lahat ay nangabubuhay dahil kay Kristo so mga kapatid walang bagay na nilalang sa sangkalangitan sa sangkalupaan kundi nilikha ng ating panginoong Hesus Kristo ito rin po ay pinatunayan at pinagtibay ng uh, iba pang apostol tulad po ni Apostol John. At atin po itong mababasa sa John 1 hanggang 3 Tagalog ang Biblia. Ako na rin po ang uh, mga kapatid na naglagay ng impasis. Nang pasimula siya, which refers si Kristo ang verbo, ang verbo po kasi salita. Let me repeat. Nang pasimula siya, which refers si Kristo ang verbo, ang salita, at ang verbo, ang salita ay sumasa Diyos, at ang verbo, ang salita ay Diyos. Ito rin ng pasimulay sumas sa Diyos. Pasimulay sumas sa Diyos. Ibig sabihin, kasama ng Diyos, kapiling ng Diyos, ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, which refer ni Kristo, at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya, si Kristo kaya kung ating babasahin in plain words nang pasimula siya ang verbo at ang verbo ay sumasa Dios at ang verbo ay Dios ito rin ang pasimula ay sumasa Dios ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya at alinman sa lahat ng ginawa ay hindi ginawa kung wala siya so here brethren in Christ napakaliwanag na in the beginning kasama na po ang uh, salita or yung verbo which refer to our Lord Jesus Christ at naroon na po siya ng pasimula at walang nilalang kung di sa pamamagitan niya. Kaya matibay mga kapatid na ang kausap ng Diyos Ama ay walang iba kundi ang ating Panginoong so Kristo na siyang uh, salita or verbo ng pasimula na siyang karunungan ng Diyos ng pasimula mga kapatid. That's why our answer is Si Kristo ang karunungan at salita ang kausap ng Diyos. Let me emphasize, si Kristo ang karunungan at salita ang kausap ng Diyos. Kaya mga kapatid, don't ever ever be confused. Dahil tulad ng sinabi po natin, uh, let us... Uh, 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 be aware sa mga nagtuturo ngayon dahil we have to rightly divide the word of God para hindi po tayo na misguide at na mislead brethren in Christ and let us uh, I hope na I answer the question ang mga anghel ba ang kausap ng Diyos sa kanyang paglalang ito ay ayon kay brother Mariano Nones uh, our answer brethren in Christ ay uh, hindi mga kapatid dahil ang kausap ng Ama ay walang iba kundi ang kanyang anak na ang uh, na Panginoong Hesus Kristo because in the beginning Jesus Christ was the word or Bervo and in the beginning he was the wisdom of God brethren in Christ at walang nalalang sa sangkalangitan sa sangkalawpaan kundi sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus Kristo subalit so, ang sinasabi po ni Brother Mariano Nones doon po sa Job brethren in Christ na ating sinayit kanina ay uh, ito po mga kapatid ay uh, pumapatungkol sa tinatawag po nating creation dahil uh, ang sinasabi sa Job 38 uh, 4 hanggang 7 ito po ay uh, umaakma sa reconstruction brethren in Christ tulad ng ating inaral iba po ang perfect earth Uh, unreconstructed earth brethren in Christ dahil sa Genesis 1.1 yan po ang perfect earth uh, at uh, wala pa ho mga kapatid yung uh, uh, wala pa ho yung destruction uh, let me repeat sa Genesis 1.1 na na po ang perfect earth uh, at uh, kasabay po na create ang perfect earth ang perfect heavens at kasama sa perfect heavens ang angelic beings at dahil nagrebellion si Lucifer Nagkaroon po ng destruction, so ang earth ay na-destroyed, brethren in Christ. Kaya pagdating sa Genesis 1 to formless and void na po ang earth. At pagdating sa Genesis 1-3, ito na po ang tinatawag natin na reconstructed earth, brethren in Christ. And soon, itong earth will be burned sa 2 Peter 3.10. And once na itong earth ay ma-burn, God will create the new heaven and new earth sa Revelation 211 hanggang 2. Ngayon, ang Job 38, saan umaakma? Kasi naandun na po ang mga anghel na naghihiyawan. Mga kapatid, dito po siya umaakma sa reconstructed earth. Kasi, mga kapatid, yung ating pinag-uusapan, yung bago malalang ang perfect earth. eh Kasabay nga po na nila lang ang perfect heaven sa perfect earth sa Genesis 11 at kasama na rin po doon ang mga angelic beings. Kaya mga kapatid, Malinaw na ang uh, ang kausap po ng Diyos ay hindi po mga anghel. Si Kristo ang karunungan at salita ng pasimula ang kausap ng Diyos. And I hope that once again brethren in Christ, ay uh, napagpala po tayo sa ating pong segment tanong at sagot sa Biblia. If ever na tayo po ay may mga katanungan, follow up question or clarification Lalo na sa topic na ito, don't hesitate to comment your question at bibigyan po natin niya ng panahon para po bigyan ng katugunan at kasagot, kasagutan ano man ang inyong magiging katanungan, follow-up questions or clarification regarding this matter, brethren in Christ. By the way, kung hindi pa ho kayo nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, it's about time to subscribe, brethren in Christ, para marami pa ho tayong matutunan tulad ng ganitong pag-aaral ng salita ng Diyos and uh, paki uh, uh paki push na rin po ang bell button para po mano-notify kayo every time na mag-upload po tayo ng mga videos. Mga kapatid, salamat po sa inyong oras at panahon. May God bless us all. Thank you for watching.